po mga kabayan ko, mga bossing, mga kabayan ko W. So nandito naman po tayo sa isang seri ng pagluluto po ng manok. So tayo po ay magsasalang ng manok sa oven. Lechon po, lechon. So tara na po, samahan niyo po kami mga bossing. Nandito po kami, makakasama po ulit kami mga bossing. So tara na po mga bossing. So ayun nga mga bossing, ayun nga po yung mga sangkap natin gagamitin. Kailangan po natin mamit ng bawang, isang pirasong sili, sibuyas, lemon, saka po yung tanglad, saka toyo. So ayun nga po yung 10 manok. Recipe for today. So ayun nga po, samahan niyo po kami at kami po ay magluluto ngayon. Tara na po mga bossing. So ayun nga po mga bossing. Sisimulan na po natin, kailangan po natin ilagay yung tanglad sa loob ng manok. At hindi po ilalagay yung mga sangkap nito. Kailangan po natin sa loob. Bawang, sili. At yung sibuyas. Lagyan po natin siya ng lemon, mga bossing, mga bayang ng tubig na. Mamay, kain pa na tayo. Lagyan po natin siya ng soy sauce. Ha? Tek! Tek! Tara na. Saan? Sige, yan na. Yan. Ayun nga po. Lagyan na po Yung natin ng panada toyo. po, tayo. So Bakit tayo? kailangan po natin siya lagyan ng paminta. Ano mo na, magkano pala yun. Kamo mo, look. No. So yun nga po mga bossing, mga kabayan of W. Kailangan po natin ilagay sa isang plate ng oven. Para po maihaw na siya. Ayan. Ayaw? Ha? Yan lang mo. May nakasalang pa sa oven. Wala na. Hey! Habibi! Wala. Sige, picture mo na. Parang not support. Bakit? So yun nga po, isasalang na po natin siya sa oven. Yan. Atin pumuksan yung oven. Pasok po natin siya sa loob. Yan. Tsaka po natin sara. Tsaka po natin may switch. So ayun, maandar na po yung oven. So antayin lang po natin maluto. Mga 45 minutes po siguro ito. Mas mababa ng konti sa 45 minutes. So ayun nga po mga bossing, mga bayan of W, ating pong bibisitahin yung ating niluluto sa oven na manok. So ayun nga po.
po. Hindi pa po siya luto. So bali nakaka 30 minutes pa lamang po siya. So balikan lang po natin mga bossing, mga OFW. So yun nga po mga bossing, tignan po natin yung ating nilulutong manok. So yan nga po mga bossing, luto na nga po. So papatay na po natin yung kalan. So tara na po, mabuhay na po natin sa oven yan. Kung wala mga walang basahan. So yan na, mabuhay na po natin sa oven ang ating lutong manok. Ayan na, luto na siya. Ayan. So yun nga mga bossing, mga kabayan ko OFW, luto na po yung ating inoven na manok. Ayan. Sige na. So para po sa mga kapatid na kayong video, kung maaari po lamang, huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment. Huwag lamang po kalimutan pindutin ang notification bell para update po tayo sa ating mga video. So hanggang dito lang po, maraming salamat po sa inyo mga bossing, mga kabayan ko OFW. So bye-bye nga po.